Nagluluto kami guys. Hello. Shout out to all. Nagluluto kami nang walang Bombay kasi mahal eh. Kaya ahos lang nilagay namin. Yes. Yes. Ang nilagay namin yung Bisaya na manok na gawin namin adobo. At pagkatapos lagyan namin ng ito na ang marinated chicken Bisaya. Okay. Gahapon birthday. Dayon gina birthday ani guys. Adobo niya, binunan dayon. Dayon ang birthday. Okay. Bisayang manok, adobo. Aos lang po. At saka di mawawala ang magic sarap. Yes. Ano ba yung magic sarap? Ano ba yung magic sarap? Kulang mo dahil siya pa din kami kulang. Ito na. Pwede rin taklot. Magic sarap. Ito na magic sarap. Yes, ang sekreto. Thanks for watching guys.